Online sa hotline. Nagligad sila ni Sir Frank niya, try tani matawagan sim hanggang si Attorney Refrando Diaz. Ambot na katawagin man siya kung ano ang matabo si ni Sir Frank. How are you? Good morning. At Mayungaga, yes. Go ahead, Asya. Salamat gid sa time, no, sir? Siling ko ba naka-day off na ko kahapon, balik ko subong, damo-damo ang nagatawag sa akon kahapon, nagat-chat, no, naga-text kun ano gid actually guidelines. Siling ko ang nabalaan ko blaya nga sige gyapon ng ispas requirements basta maglabay ka sa Bacolod Silay Airport. Sa duwa gid gali ma-settle ini, nakatawag ka na sa duwa ka mga matag-as nga representante sa province kag sa Bacolod City to clarify, sir? Actually, na suglanon namon kahapon, si Dr. Kailan, ang hepe gina, ang apon dada nga daw kung sa konta daw siya si Empanga, o Emergency Operation Center. Igasin mo lang siya, sir. Espasli lang ang ginapangayo namon dugang. Gasling sila which i-clarify ko pa doon sa kay ato na Administrator Emang. Kung nilaga siya, ibutang lang da sa Bacolod City na unrestricted, kaya maghahapos pa din. I don't know what that. In short, pag ang destination mo Bacolod City, ang Bacolod City na tawag nila sila na window, gasling unrestricted at it will be last issue to know. So, amok na isuglanon ko Dr. Surongon is no, pag si OCM what is that unrestricted nga window para sa pagsulod sa Bacolod. But we still up to yesterday, up to today, we still requiring it pass. Aha. So, Bacolod ka sila airport na. aha. Pero sir, why man sa mga member nyo nga ato dito nagpa-Manila or may plano magkadto diri nga mga possible investors nga nagpalayag nga Sir Frank, Mr. Carbon, daw budlayan kami magsulod na sa inyo, ano ini? Why man? No, wala man. Kaya comply mo lang sila. Wala namang amo niya mga members. Kasi ito naman nila. Ang nag-get yung TO. So mga expats nila, all those requirements, galing kay ang apply ni sila, yung mga sekretarya lang nila. Hindi lang sila ito. Correct. So, sa opisina nila na yan kanang po. So, they comply with all the requirements. In fact, ang kami gani, sling namon, we travel all over the ano. I-comply. Ang sa PCCI na, business chamber, i-comply kagit kung anong ginapangalo sa atong LGUs, national tag LGUs. Kaya that's the only way na mapapanaog kami ang COVID ka makabalik ang negosyo pa. Isubong, ginatinguan mo sa gobyerno na kasig-dasigon ang vaccination. No? Oo. And kita sa lugar na gasto mong kita na mag-amot mo para sa vaccination. But ko, the other half na is ang atong compliance to all the requirements. Comply ka lang. I know malabidlay na for that too small a price to pay na makabalik ang negosyo pa. Also, mong level 2 na tayo. One more, kasi normal na may best December, no? Kasi hindi talaga paluta sa Europe na to, nagbilahit naman sa gusto. So, hindi kita. Thinking ko, that's too small a price to pay mga ispas na, etc. Let's comply. Galing nga muna, sinigil lang, nakapos sila yung tinang, sekretarya ng kapal. Sekretarya ng individual, ikaw gila yung sika mo na upload sa computer, file, etc. But that unrestricted thing, I like to i-exhaust na muna, i-kuha natin na, panahon, explore ka na. How, according kay Dr. Kailan, it will make a lot easier pa din ang pagtulog sa Bacolod. So, ang Bacolod na window is unrestricted. I don't know what that looks like, but technical like that. Amo na ganing akong komentaryo kay na siling ko dapat siguro mga amo ning mga issues the regional RIATF and the national RIATF dapat aktuhan ni nila gilayon nga may ara sila bala nga dito sa national RIATF makontak na gilayon kung makabati kabalo sila sa nga issues nga issue i-kontak ko ng RIATF ano ni matabo makahatag sila bala proper guidelines para nga hindi kundi nagkomplikadong sitwasyon so mong kaluluoy ang mga traveler sir. Tama ka. Kaya nga sa ato na regional RIATF, para ng DILG na, ang boss man siyang mga LGU, no? Team member na sila tanan?
member man na sila tanan. Ah. I think you're right. Dapat ang regional RIATF na to, dapat ma-regla sila. Ito na nang dapat hapon para, amo man ang gusto naman. Para lang na tao mag-iyo na. No, ma-travel, speculatorist. Para lang naman yung turista kung mag-duwa na. May kwarta gina, i-gasto gina. Dibalo nila di sa aton. That's what we like, no? Okay. Transportation, hotel, restaurant, tourist tax. Kadamo. What we want people now to move. That's to do ang domestic tourists. It's around 60 million na po, no? Okay. So, mo, gina, 60 million. So, hopefully, I don't know kung sino diyan ta nga makadabot ito sa regional RIATF. Aha. Kung kinanglan din nila. Aha. And siling ko gani, mas mayo na kay may mga counterpart ka mga directly yung may ato sa Manila ang PCCI and as an official diri sa Western Visayas, siling ko ba si dito mismo makabulig man inquire directly to sa RIATF bla? Ang advice, ang ibig ka pwede ka direksyon dire, ibalik na po nila sa regional RIATF na hindi po na sila sa bureaucratic. Hindi nila po napawan ng regional or else. They have to respect. So you have to go to the table by table. Go to your regional RIATF and ask for their assistance. Okay. Kung ako maglantaw, siling ko, ang mga nag-travel by air or air travel, kalabanan sinisila hindi makaka-afford subong magtulo travel kakunway ka kwarta mo. Unless nga ang OFW ya ginasakdag na sang gobyerno pagi sa uwa. Ti kung ikaw individual nga nag-travel from Manila, butang balon ti may ara kay kasarangi kay kunway ka kwarta sir, barko guro, wildo, nga daway naman niya problema kung sa barko. Correct. May kwarta na, basta mag-upad na ka mag-travel, may kwarta na yung gasto, hindi mo lang gusto pa, nadalo nila rin kwarta nila sa atin. Correct. Pero nga, tundiriya mo ni, for the meantime, nga nakita naton, like for example, in the case of province, abi mo bla Sir Frank, kung ako palang tawon, dumay point gidyaman si Attorney Refrando Diaz. Nga, number one, kung nag-travel ka, hindi malang ni returning residents ang ginakater subong. Actually, kung fully vaccinated, kanulutulutawhay na malang pag-travel mo, basta fully vaccinated ka. Now, ang pag-check sang ila sini nga mga vaccination card is another issue nga kinanglan gid masiguro man tuod nga authentic o kun valid o kun hindi piki mo. Ti siling kung ispas niya mo na ni sir kay pag-apply pa lang di halimbawa Bacolod Negros, ma-check dito niya ituod ang iya sini vaccination card hindi piki o. De bla sir? Subong may tawag nga bakuna card. Bakuna card. Ang kabataan, Manila, yes. Amo na ang daw may QR code siguro. Pag naka-register sa tanan nga kung ibutang nila sa machine, etc., mabalaan kung pipili mo. Ma-apply ka. So nga kung kabataan, din pa-apply ko na bakuna card, kung mapunin ko na December. Pag din pa-apply ko gidis fast, kung we have to be compliant, hindi kita pwede nga. Alas 8:39 na. Action Hotline. Abi mo siling mo do kasimple lang nga sa isang problema. Pero for those who are traveling from different areas, pakadto diri sa Bacolod, huol man ituod sa ila mo, huol man ituod sa ila mga OFW, mga returning residents, pero tiway kita may mo da, amo na gani siling ko, abi National ITF, RIATF, himo naman kamo bidesisyon da, as much as possible. Total ng medyo kunhod naman subong nagnubo naman ang cases ng COVID, sir. Sorry, ginautod ang linya ta, Sir Frank. Yes. Sige, ari ko, balik ko. Yes, sir. Tisiling ko ba tani may makabati nga taga-regional IATF or national IATF nga pwede ni nila ma-meeting diho ang duha ka ang Bacolod City. With your respect sa Bacolod, okay man ang claim sa Bacolod nga Tilon District sila mo. Ang province may mga punto de vista nga naintindihan ta. Ang Negros, kung nga agin na himo ni nila, according kay Governor, kag Attorney Refrando Diaz, ti gusto malang masigurado nga hindi kita malutsan tuod sang mga kwan mo, mga hindi bala husto nga mga documents, kag hindi bala piki, sir, which is, for me, valid reason man.
Sir Frank? That's why, kami sa Amon members, the usual public, let's comply. Let's comply. Basta, ang paglantaw na Amon to small price, to lang ang convenience and everything. No? Kasi, mo lang sila ni Dr. Kailan, kaya Frank Hambalado sila, kung ito nga niya understood, kasi it will improve ang ilang nabasin. Yun ang window na mag-file to that sa ESPA sa Bacolod, buta nga unrestricted. I really don't know about it. Anyway, itawag ko sa Dr. Rungon, what is that unrestricted? And it will be easier to get an ESPA. Sila nagatag ng suggestion. But kami, our members encourage, let's comply. For 2 years, nagawang tatanay, doon tayo nagilagay. Sa pasado pa kita sa reklamo, no? Maybe lang yun. Or maybe 1 or 2. Actually, may mga maalam ang gani nga nagpadala sa akong mensahe. Silang nga art. Actually, ESPAS is not, the issue is not all about ESPAS eh. Silang nga kung sinagon kag ikot-koton ng dalong mga rason sini. Siling sang akon diri nga mga listeners kag viewers nga nagapadala sa mensahe ni Art, simple lang na do politika man na ang posible rason na. No, Art, not least that hindi ka na pag-ipasulod sa ulo ng politika. Hindi, it will complicate a lot of things. This is really about, fighting COVID, eradicating it, na hindi magbalik ka. So, sa like economic side, kabalo ka man siguro, pila yan kalibong na wadang trabaho. Pila ka negosyo mo sila. Hindi, we cannot. Kung nga mo na another year, nakaplak na kami. So, we have to get up this 2022. Hindi nga mo dali, nag-list ng price. Ang assistant lang suggestion mo, hindi sila kailan, bang babutang hindi sila sa suggestion, positive yung DILC, no? Na maka-bring this up sa RIATF, no? And I think let's explore a lot of things, no? Kaya na pinagdaan politics. Okay, wala ka na ang politika sa sabats na. Yeah. Sa sila na tito will try to recover. So, hopefully, ang DILG will bring this up sa regional ITF. I will try to call also to Dr. Rongon or to the Administrator Imang kung what is this unrestricted, basi magpakapos pa din. Anyway, Dabo actually nag-contribute subong no? Sang mga opinion nila. I think this is a healthy discussion but at the end of the day, siling ko dapat ay RIATF sa national and regional dapat kuha ni sila pag-imutikang nga mag-intra diri so that ma-patch up ining problem kag ma-consider nga ti mayara bala sang desisyon mismo para why na ni debatihan kag kunano sir. Sir Frank, thank you so much for the time. Yes. That's why I'm gonna call up the ILG. Si TC Ingenero si Quintana sa province. Ang dali sa province, sir, hindi sila niya mag-comment mga mo ni mo ang sa province kag sa sa radio sa ni Vlad diri sa local Bacolod do kumudlay ni. Pero may ni sa IATF. Actually, we are trying to contact Director Ingenero, galing why siya gasabat, no? Why siya gasabat la? Pagi mo kay George Magayag. Now, ang ato nga sitting director sa DILG o si Quintana. Ang ating provincial, no? Yes, sir. Pabulig ka sila. Yes, sir. Will do. Anyway, salamat sa time, Sir Frank, today nga ginamot mo. At anytime, mayong nagaliwas. Salamat. Good morning. Action Hotline.